Hello! So today I'm going to teach or i-discuss ko yung mga ginawa ko dun sa mathematics notebook ko kung saan pinagsama-sama ko yung lessons ng systems of linear inequalities, relations, and function. Okay, so ito yung mga objectives dun sa ginawa kong mathematics notebook or yung handouts. So, first one is graph the systems of linear inequalities, illustrates a relation and function, verifies if a given relation is a function, determines dependent and dependent variables, and finds the domain and range of a function. So, dun muna tayo sa systems of linear inequalities into variables. So, when we say a system of linear inequalities into variables, this is a set of two or more linear inequalities that are considered together. So, para lang din siya yung linear inequalities, kaya na siya tinawag na systems kasi dalawang linear inequalities na yung magkasama. So, ito yung example niya. We have here x plus y greater than 4 and 2x minus 4y less than or equal to 8. So, meron din tayong tinatawag na solution of system of linear inequalities. So, this is the region of intersection of the graphs of the linear inequalities in the system. Kung dun sa linear inequalities, yung solution natin ay yung part na may shade or yung region na may shade, dito naman sa system of linear inequalities, yun din yun. Kaso dito, ito yung intersection. Ibig sabihin, yung kung saan yung dalawang shade nagpatong or nag-intersect. Yun yung solution ng system of linear inequalities. To graph a system of inequalities, we graph each of the linear inequalities and look for the intersection. Same lang din siya kung paano mag-graph ng inequalities, linear inequalities. Ang pinagkaiba lang niya, yung dalawang inequalities natin, magkasama na lang siya ngayon sa isang graph or sa isang Cartesian plane. Kasi nga, doon natin makikita yung intersection ng dalawang linear inequalities. So, let's have an example. So, graph the solutions of x plus y greater than 4 and 2x minus 4y less than or equal to 8. So, again, unahin natin yung x plus y na. So, let's make a solution. So, solution. So, copy ko muna yung x plus y greater than 4. And then, I'm going to rewrite this in slope-intercept form. So, y greater than negative x plus 4. Then, I'm going to identify the m or the slope and the y-intercept. Ang m natin dito ay negative 1 at ang ating b or y-intercept is 4. Then, I'm going to plot now. So, sisimulan ko dito siya sa y-intercept which is 0, 4. So, ito yung 0, 4. And then, I'm going to run or rise 1 kasi 1 lang naman siya. Isang rise and then isang run sa left side kasi negative. And then, going to use the boundary line na broken line kasi walang equal to yung ating given. So, lagay ako dito ng broken line. Arrowheads. Now, for the testing point, which is 0, 0. So, kunin ko lang yung x plus y less than 4, greater than 4. Then, substitute ko 0 greater than 4. The answer is false. Dahil false siya, dito ngayon ako mag-shade sa taas. So, yan na yung sa x plus y greater than 4. Now, paano na yung 2x minus 4y less than or equal to 8? So, ito na yung kanina natin. So, solve naman natin yung
para sa 2x minus 4y less than or equal to 8. So, we have negative 4y less than or equal to negative 2x plus 8. Divide natin by negative 4. So, dahil nag-divide tayo sa negative integer, so magbabago tayo ng symbol. And then negative 2 divided by negative 4, we have positive 1 half x. Kasi negative divided by negative is positive. Yung 2/4, pwede natin siyang i-lowest there. Then, positive 8 divided by negative 4 is negative 2. Now, ang ating slope ay 1 half. And ang ating y-intercept ay negative 2. Or ito ay magsisimula sa 0, negative 2. So, dito tayo unang magpa-plot ng points. And then, we're going to rise 1. And then run. So, from here, 0, negative 2, we're going to rise 1. And then, we're going to run to right. Kasi positive siya. So, dito tayo maglalagay ng point. And then, we're going to use ruler. Ang gagamitin natin na boundary line ay solid line. Okay. Ngayon, saan tayo ngayon mag-shade? So, we're going to now use the test point. So, for the test point, 0, 0. Okay. So, ang gagawin natin ay kunin natin yung 2x minus 4y less than or equal to 8. Then, substitute natin yung mga x and y ng 0. So, lahat to ay magiging 0 na. And this is now 0 less than or equal to 8 is true. Now, we're going to use another color para sa shading natin. So, gagamit ako ng red. So, dapat magpapatong yung color niya. So, lahat, dahil true siya, so kailangan dadaan dito sa 0, 0. So, dito ko muna siya mag-shade ng red. Kasi para makita nyo yung intersection niya. Kung sa totoong color ang gagamitin nyo kasi, pwede ng direction na kagad siyang red na lahat. Pero dahil hindi, kasi pag pinatong ko dito, hindi naman siya mag-iiba ng color. Red pa rin siya. So, the yellow at saka red, pag pinagsama mo yan, that is orange. So, gagawin kong orange ngayon tong side na to. So, ito. Kasi dyan siya nag-overlap. Okay, so that is now the graph of linear solution, system of linear inequalities. So, itong lahat ng color red, ito ay solution ng 2x minus 4y less than or equal to 8. Yung color yellow naman, ito yung solution ng x plus y greater than 4. At yung orange, ito yung solution ng dalawang inequalities. So, ganyan lang siya i-graph. Next, let's now proceed to relation. Okay. For lesson 2, we have relation and function. So, when we say relation, this is any set of ordered pairs of input and output value. Again, set siya ng ordered pairs, ha? So, it can be represented by ordered pairs, table, mapping, diagram, or graph. So, ito yung example niya. Ito yung ordered pairs. This is the table. This is the mapping or the arrow diagram. And then, ito yung mga non-examples niya. So, hindi pwedeng isang ordered pair lang. Kasi sabi nga is set. And then, hindi pwedeng number lang. Constant yon. Variable. 17x is not also an example because this is an expression. So, meron tayong tinatawag na domain of relation, which is the set of all first coordinates. And the range of relation, which is the set of all the second
coordinates. So, pag sinabi nating domain, ito yung lahat ng unang x coordinate or abscissa. Yung range naman, lahat nung second coordinates or yung y coordinates or yung ordinates. So, let's have an example para mas maintindihan kung paano kinukuha yung domain and range ng isang relation. Okay, so for this one, so we have here 1, 4, 2, 8, 3, 12, 4, 16, 5, 20, 6, and 24. So, pag sinulat natin yung domain, so we're going to make a curly brace. And then, susulat lang natin lahat ng first coordinate. So, lahat ng first coordinate, ito yun. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, susulat mo lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, yun yung domain. And then, for the range, lahat naman ng second coordinate. So, ito yung mga second coordinate. 4, 8, 12, 16, 20, and 24. So, write mo lang siya. 4, 8, 12, 16, 20, and 24. So, ganun lang kadali kunin yung domain and range. Let's have another example. So, find the domain and range of the following relation. So, same procedure lang tayo. So, for the domain, so, lahat nung first coordinate. So, we have negative 1, 1, negative 2, and 2. And then, for the range, so, kung mapapansin nyo sa range, dalawang 1, naulit siya. So, kapag kaganyan, isang beses mo lang siyang isusulat. So, 1 lang, tapos dalawa yung 4, isang 4 lang. So, magkaiba yung negative at saka positive, kamukha sa domain, we have negative 1 and 1, negative 2 and 2, magkaiba yon. So, isusulat mo siya. Pero kung pares 1, isang 1 lang. Kung pares 4, isang 4 lang. Okay, next. In this example, so ito yung example ng mapping diagram. So, kung makikita mo, ang domain natin, ito yung nandito sa x, ito yung y. So, ang domain natin ay isa lang. So, lagay mo lang 5. And then sa range, isusulat mo siya lahat. So, we have negative 6, negative 2, we have 4, and 11. Okay. Paano naman kapag ang given natin ay graph? So, paano natin i-identify yung domain and range? So, unang gagawin mo is, lagyan mo muna ng ordered pair yung mga points para alam mo, makikita mo yung domain at saka yung range. Mas madali mo makikita. So, simulan natin dito sa letter A. So, ang co-ordered pair nito or coordinates is negative 1 and negative 4. Next is yung letter B. Ito, dahil nasa origin siya, 0, 0. Yung C natin, ito. So, nakatapat siya sa negative 6 sa x-axis at saka 3 naman sa y-axis. Yung letter D natin is 6, 4. And then yung E, we have here 2, negative 2. And then yung F natin ay negative 3, negative 5. So, nakasulat na siya. Mas madali na natin ngayong ma-identify yung domain at saka yung range. So, dito ang domain natin ay sa A ay negative 1, sa B ay 0, sa C ay negative 6, sa D, 6, E, we have 2, and then sa F natin, we have negative 3. And then for the range, so sa A, we have negative 4, sa B, 0 ulit, sa C, 3, sa D, 4, sa E ay negative 2, and then sa F ay we have negative 5. So, ganyan yung pagkuha ng domain and range given yung graph. Okay, so let's elaborate yung ways to represent a relation. So, ordered pairs. So, again, always write ordered pairs in curly braces with commas in between each pair. So, kapag ordered pairs yung susulat natin, kailangan
curly brace muna, tapos yung ordered pair natin, naka-parenthesis, at may comma siya. So, ayan. So, 1, 2, may comma siya, tapos comma ulit sa labas, bago yung sunod ulit na ordered pair. Next is yung table natin. It clearly describes the behavior of the value of y as the value of x changes. So, ito yung example natin. We have vertical table and the horizontal table. So, kahit alin dito, pwede. And then, yung graph natin, it illustrates the relation of the values of x and y. So, ito example ng graph. And then, we have here the mapping or arrow diagram. So, kapag ka mapping, pag gagawa ka ng mapping or yung arrow diagram, kailangan wag mong uulitin yung values sa x or y. So, kung mauulit siya, isang beses mo lang siya isusulat. Tapos, gagamit ka ng arrow from each input to its output value. So, example. Itong example na to, ito tinatawag natin na one-to-one correspondence. Kasi kung titingnan nyo, dito sa students natin, ito yung input natin, and tapos yung output natin is yung ID number. So, meron tayong corresponding ID number for each student. So, pag SPA 200, pag Akasha 2020, so, yan yung one-to-one correspondence. And then, this one, yung example dito, Mrs. Maglonso yung teacher, then yung students. So, sa halip na maraming Mrs. Maglonso isusulat mo, isa lang susulat mo, then you're going to put an arrow. So, ang tawag naman dito is one-to-many correspondence. And then, yung pag pinagbaliktad mo naman siya, many-to-one correspondence. So, ito, many. So, ibig sabihin, ito, example is yung si many to one. So, ito si Meng at saka Zeron, yan yung many. So, magka-isa lang sila sa isang rank. So, para silang rank 1. And then si Sam at saka Zizel, dito sa 2. So, rank 2. Kaya, many to 1 correspondence. So, hindi natin inuulit yung rank na 1, 1, isa lang siya. Naglalagay lang tayo ng arrow. And then, we have different kinds of relation. So, yung pinakita ko kanina ng mga correspondence, yun na yung kinds ng relations. We have the one-to-one. So, every element in the domain is mapped to unique element in the range. So, one-to-one. One-to-many, each element in the domain is mapped to any two or more elements in the range. So, one-to-many, and then many-to-one, any two or more elements of the domain are mapped to the same elements in the range. So, pinakita ko na yung example. So, ito lang yung meaning niya. Next, now let's proceed to the function. So, tapos na tayo sa relation, doon na tayo sa function. A function is a relation in which every element in the domain is mapped to exactly one element in the range. Thus, a set of ordered pairs is a function if no two distinct ordered pairs have equal abscissas. So, hindi masasabi na function kapag ka meron tayong equal abscissas o yung magkamukha ng x. So, yung function, ito ay isang klase ng relation. So, tandaan, yung function ay isang relation siya. So, paano natin malalaman kung yung given natin ay function or not function? So, ito yung mga tatandaan mo para masabi mo na not function, ha? Not function. Again, not function. Okay. So, ordered pairs. If two or more ordered pairs have the same or equal x coordinate or abscissa. So, yun yung sabi ko kanina, kapag ka magkamukha na siya yun ang, dito sa meaning, no two distinct ordered pairs. Ibig sabihin, walang magkamukha. Kaya dito, kapag ka daw may magkamukha, same or equal yung x coordinate or abscissa, not function. Next is yung table natin. Ayun, ganun din. Kapag may magkamukhang x value, yung mapping or diagram natin, kapag ka merong dalawang arrow o mahigit pa yung lumabas sa isang number or yung one-to-many, not function. Sa graph naman natin, meron tayong tinatawag na vertical line test. Ibig sabihin, kapag ka dalawa or more yung dumaan sa vertical line or dun sa y-axis natin, dalawang points yung dumaan, not function. And then sa equation natin, kapag ka yung exponent ng y natin ay even, not function din. Again, ito ay not function. Okay, let's have an example. So for number 1, so this is, sa tingin nyo, is this a function or not function? Okay, very good. That is not function kasi naulit yung ating x which is yung 4. Number 2, again,
Very good, that is function kasi wala namang naulit sa x natin. Number 3. Okay, this is an example of one-to-one corresponding. So, ito ay function. Number 4, okay, that is not function kasi meron tayong lumabas na dalawang arrow sa isang value ng x. So, this is an example of one-to-many, kaya siya not function. Obviously, yung number 5, this is a function kasi this is an example of many to one. Now, let's take a look at the graph. So, dito naman sa graph, itong number 6. This is a function kasi isang beses lang siya dumaan sa y-axis. Number 7, okay, this is not function kasi dalawang beses siya dumaan. Ito at saka ito. Number 8, okay, function. Isang beses lang siya dumaan. Number 9, okay, this is a function. Ito lang siya. Pag sa x-axis, pwede siyang maulit. Pwedeng kahit ilang beses pa yan. Ang tinitignan lang natin is yung sa y-axis, which is yung vertical line. So, dahil isang beses lang siya dumaan, function siya. Okay, next sa table, number 10. So, ito, yung x natin, 1, 2, 3, 4, function. Dito, naulit ang 1, naulit ang 2, not function. Next, dito tayo sa equation. Kapag ka-equation, kailangan ang y ay odd number. Kasi kapag even, ay not function. So, dito, dahil ito ay 1 ang exponent niyan, function. Dito naman, dahil ito ay 2, not function. Dito naman, add yung ating exponent, ibig sabihin function. Yung 4, even, not function. So, ganun lang siya pag-determine kung function or not function yung given relation. Okay, take note that all functions are relation but some relations are not function. So, tandaan na lahat ng functions ay relation pero hindi lahat ng relation ay function. So, para lang yung mga relasyon. So, ang mga relasyon ay hindi lahat nagpa-function. Okay, next, let's proceed to the independent and the dependent variables. Hello? So, when we say independent variables, this controls the dependent variables, and the dependent variables depends on the independent variables. So, yung independent, siya yung nagko-control sa dependent, and then yung dependent, siya naman yung nakadepende sa independent variables. So, let's have an example. Classify the variables as independent or dependent. So, gawin natin, underline natin yung independent and then yung dependent circle. Number 1, the overtime pay of an employee and the number of hours he work overtime. So, in this example, the independent is the number of hours the employee work overtime. Yan yung kumokontrol sa dependent variables natin na overtime pay of an employee. So, yung magiging overtime pay niya, nakadepende kung ilang oras siya mag-overtime. Next, number 2. The number of kilograms of rice consumed by a family for a month and the number of its family members. Ang independent ay number of family members. Ito yung kumokontrol sa dependent variables natin na number of kilograms of rice consumed. Kasi kung gaano kadami yung number ng family, kung gaano kadami number ng family members, ganon nakadepende kung gaano yung number din ng kilograms na mauubos ng family in a month. And last example, the number of pages read and the time one started reading. Ang nagko-control sa dependent variable ay yung time one started reading. Nakadepende yung number of pages na mababasa kung anong oras nagsimulang magbasa. And that is the independent and dependent variables.
Okay, next, we have the important notes about domain and range from graphs of functions. So, kung meron tayong domain and range ng relation, meron din tayong domain and range from graphs of functions. So, again, tandaan na yung domain natin, this is the x values, and yung range natin, it refers to the y values. So, hindi natin maililista lahat ng possible values ng x and y natin kapag ang graph natin ay continuous. So, di ba meron tayong mga points, kapag point-point, madali lang. Pero paano kapag ang graph na given ay continuous? Ito yung, ang mga drawing nung nasa graph ay line, ray, or kaya ay segment. So, kapag continuous graph daw, para malaman natin yung domain natin, so, kailangan doon tayo titingin from left to the right ng graph. At kapag naman range naman yung hinahanap natin, doon tayo titingin bottom to top. And then, kung dun sa pagsulat natin ng domain and range sa kanina, so ginagawa lang natin is curly brace, tapos susulat lang natin yung domain and range. Dito, ang ginagamit tawag natin ay set builder notation. Okay, let's have an example. So, ito yung example ng tinatawag na continuous graph with two endpoints. So, ito ay example ng isang segment. So, kung titignan nyo, from left, so ito, meron tayong closed circle. And then doon sa dulo, meron tayong open circle. So, ito ang ordered pair nito is negative 4, negative 3. And this one is 5, 1. Okay, so, ang pinag-usapan natin dito ay domain. So, lahat ng x values. So, ibig sabihin, mula sa negative 4, papunta yan pag ganun. Yan, x values. So, negative 4 hanggang sa 5. Pag sinulat natin yan, kailangan ng x daw natin ay mula sa negative 4, kapag close siya kasama yung mismong x values, ay mula sa negative 4, kasali yung negative 4, hanggang sa 5. Pero hindi kasali yung 5. So, kapag hindi kasali or open siya, ang gagamitin mo ng symbol ay ito, yung walang equal to. So, ibig sabihin, less than 5, tapos greater than negative 4. Pero pag sinulat mo siya, hindi greater than yung lalagay mo. Ganito mo siya isusulat. Yan. So, pag binasa mo kasi yan, the domain is equal to x such that x is greater than negative 4 but less than 5. So, ganun siya pag binasa. Okay. Next. So, nakuha na natin yung domain. So, ngayon naman, doon naman tayo sa range. So, again, ito ay negative 4 at saka negative 3 at ito ay 5, 1. So, pag titingin naman tayo, bottom to top. So, mula dito, papaakyat hanggang dito. Yan. So, ganun ulit. So, ibig sabihin, mula sa negative 3, kasali yung negative 3, hanggang doon lang sa 1. Yung 1, di kasali. Kaya pag sinulat natin yon, ito yan, greater than negative 3, less than 1. Pag sinulat mo siya, or pag binasa mo to, range is equal to y such that y is greater than negative 3 but less than 1. So, ibig sabihin, mas malaki dapat ang mula sa negative 3, yung domain, yung range natin, negative 3 kasama yung negative 3, papataas hanggang dun lang sa 1. Pero hindi kasali yung 1. Okay. So, ito na yung important note. So, yun nga sinasabi ko sa inyo. Kapag hahanapin mo yung domain na may dalawang endpoints, identify mo yung x values. So, yung x kamukha doon sa domain, ang tinignan ko lang is yung x values. And then, left to right. Kapag naman range naman, ang titingnan mo ay yung y values. So, doon ka magsisimula sa lowest point, papunta sa highest point. So, di ba paakyat nga ginawa ko? Okay, next. How about this one? A continuous graph with only one endpoint. So, continuous forever in the other direction. Kung makikita nyo, ito yan. So, nandito yung point natin. So, close point siya. Wala tayong endpoint. So, ibig sabihin, dahil papunta siya sa right, ibig sabihin puro positive yung numbers doon. Ang domain ngayon natin ay x such that x is greater than or equal to 0. Ibig sabihin mula dito sa 0, kasali yung 0 kasi close
close. Close endpoint siya. So, kasali 0 hanggang lahat, papataas. Kasi papunta siya sa right. So, greater than yung mga numbers doon. Kaya greater than or equal to 0 yung ating domain. Next, yung range naman natin, dahil nasa taas naman yung arrow din natin. So, ibig sabihin nun, mula 0 din, greater than din, pataas din. So, kaya greater than or equal to 0. Next, so ito na, when the arrow is pointing to the left. So, kung example naman, yung arrow natin, papunta sa left siya. Tapos, close din yung circle niya. Ang gagamitin natin ay yung may equal to. Less than ang gagamitin natin kasi papa-negative yun eh. Kapag ka-open circle, so yung walang equal to. Kapag ka naman yung, di ba kasi yung arrow natin nasa taas eh. Kung pababa naman yung naging point ng arrow natin, so close circle pa rin siya, less than pa rin yung gagamitin natin para sa range. And then, kapag ka-open yung circle natin, ang gagamitin natin ay yung walang equal to na less than. Okay, so paano naman kapag kaganto? A continuous graph that has two arrows. So, kung titignan nyo, yung dalawang arrows natin, so pumasok siya, sumakop siya dito sa may negative side at saka dito sa may positive side. So, wala tayong endpoint. Wala tayong, hindi natin alam kung saan tayo magsisimula. So, kapag kaganyan, ang domain natin is x such that x is the element of all real numbers. So, ibig sabihin, lahat ng real numbers. So, negative at saka positive, magkasama siya. Kasi, yung arrow natin, nasasakop din niya yung mga negative numbers at saka yung positive numbers. So, kung itong graph natin, dito lang siya pumasok sa may positive, ang mangyayari niyan, ano lang siya, puro positive lang siya. So, kasi nag-i-extend yung ating line. Next. So, dito naman, kung titingnan mo siya, pag kukunin naman natin yung range, dahil pataas lang siya, ibig sabihin puro positive numbers lang yung y na values natin dun. Kaya yung magiging range natin ay y such that y is greater than or equal to 0. Kasi tumama siya mismo dito sa may ating origin. So, when one of the arrows is pointing up and the other one is pointing down, then the domain and range would be all real numbers. So, kapag ka ganito, ayan, kung makikita nyo, straight line siya. Tapos, may arrowhead siya parehas. So, kung titingnan nyo, di ba, ito, nasa part na siya ng may mga negative. Tapos, dito naman sa pataas, may mga part na positive na yan. Kapag ka ganyan, ang domain natin ay yung set ng all real numbers. So, pwede na yung negative siya positive. Kaya, ang domain ay all real numbers. Ganon din kapag ka range. Kasi, di ba, y at saka x din, nasakop na din yan doon sa y natin, yung negative tsaka positive numbers. So, ganun din siya. Yung range natin is y such that y is the element of all real numbers. Okay, next. Paano naman kung yung domain and range na the given natin ay ang hinahanap ay galing sa equation. So, finding domain and range given the equation. So, dito, ang titingnan mo lang, kailangan hindi magiging undefined yung values mo kapag ka nag-substitute ka sa x. So, kung natatandaan nyo, para lang to yung excluded values. Ganon. So, dito, basta wala kang fraction, lahat ng sagot mo sa domain at saka range ay real numbers. So, kamukha nito, 3x, f of x equals 3x. So, kahit anong number naman ang ipalit mo sa x, hindi naman siya magiging undefined. So, pag sinulat mo yung domain niya, ito yon. X such that x is the set of all real numbers. Kung kukunin mo naman yung domain niyan, y such that y is the set of all real numbers. So, ganyan din siya. Okay, so same with x, f of x equals x squared. So, ito pa rin yun. Tapos, ito pa rin yung kanyang range. So, paano naman kapag may radical? Radical sign tayo. Kapag may radical sign tayo, so titingnan mo yung given mo. So, we have x minus 2. Kailangan hindi magiging negative yung magiging sagot pag nag-substitute ka sa x. So, pag nag-substitute ka dyan ng
1, 1 minus 2, ang magiging sagot na dyan ay negative 1. Ito, kamukha nito. So, ibig sabihin, hindi pwede yung 1. So, yung 2 pwede. Kasi 2 minus 2, 0, pwede siya. Kasi ang pinagbabawal lang naman na magiging sagot ay negative 1. So, ngayon, pag sinulat mo ngayon ang kanyang domain, ganito mo siya isusulat. So, x such that x is greater than or equal to 2. So, ibig sabihin, kailangan lahat ng numbers, kasali yung 2, pataas. So, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. Kaya, ito yung magiging domain niya. Okay, next is ito na. Yung x plus 1 over x. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo na magiging 0. Pag naging 0 yung ilalim, undefined, so, hindi pwede. So, dito, dahil 0 lang naman siya, x lang naman nasa ilalim, 0 lang naman yung hindi pwedeng ilagay. So, kapag sinulat mo siya, ito. Lahat ng real numbers except sa 0. So, x is not equal to 0. So, lahat ng x pwede kahit anong number maliban lang sa 0. Kaya may x is not equal to 0. Kasi pagka naging 0 siya, so undefined na siya, magmamat error na siya pag pinindot mo siya sa calculator. Next, meron tayong tinatawag na linear function given table of values. So, pag sinabi nating linear siya, para masabi na linear yung function natin, kailangan the first differences on the x-coordinates are equal and the first differences on y-coordinates are also equal. So, kailangan equal yung differences. Pag sinabi nating differences, ito yung pag pinagsagot sa minus. So, kapag pinag-minus natin yung mga x-coordinates, kailangan equal sila lahat. Magkakamukha ng sagot. Ganon din doon sa may y-coordinates. Kapag ka hindi nag-equal, hindi siya masasabing linear function. So, let's have an example. Find the values of function f of x equals 3x minus 1 by completing the table of values, then find the first differences on x and y coordinates. So, para makuha natin or para malaman natin yung differences sa x and y coordinates, kailangan meron tayong f of x or y. So, kukompletuhin muna natin ito. So, paano natin siya kukompletuhin? Okay, let's have a solution. So, we have here f of x equals 3x minus 1. Ito yung given natin. Tapos, ito yung table natin. So, ipapalitan lang natin yung x natin ng 0, 1, 2, 3, and 4. So, solve natin siya isa-isa. So, simulan natin sa 0. So, f of 0, palitan natin ng kulay. So, f of 0, malabo pa din. Ito. Okay, f of 0 is equals to 3 times 0 minus 1. So, solve lang natin. 3 times 0 is 0 minus 1. So, f of 0 equals negative 1. So, ito ay negative 1. Next is, doon naman tayo sa 1. Para makita nyo. Okay, f of 1 naman tayo. 3 times 1 minus 1. So, f of 1 is equals to 3 times 1 is 1. 3 times 1 is 3 minus 1. So, f of 1 is equals to 2. So, lagay mo dito 2. Next is, ay naku, malabo ito. So, we have f, ay mas malabo. F of 2 is equals to 3 times 2 minus 1. F of 2 is equals to 3 times 2, that is 6 minus 1. So, f of 2 is equals to 5. So, ito ay 5. Next, tayo sa f of 3. So, f of 3 is equals to 3 times 3 minus 1. F of 3 is equals to 9 minus 1. And then, f of 3 is equals to 8. So, ito ay 8. And then, f of 4 is equals to 3 times 4 minus 1. F of 4 is equals to 12 minus 1. F of 4 is equals to 11.
So, ito ay 11. So, ngayon, puno na natin yung f of x natin or y. Ngayon, hahanapin na natin yung differences. So, pag sinabing differences, ito yun. So, lalagyan natin to ng arrow. Yan. Tapos, sa baba din. So, magma-minus lang tayo. Pag nag-minus tayo, from right to left. So, simulan natin dito sa 4 minus 3. That is 1. 3 minus 2, 1. 2 minus 1, 1. 1 minus 0, 1. So, magkakamukha na lahat ng ating x. Differences sa x coordinates. Ngayon, dito naman tayo sa y. So, 11 minus 8, that is 3. 8 minus 5 is 3. 5 minus 2 is 3. Then 2 minus negative 1 is 3. So, magkakamukha din. Ibig sabihin, kapag magkakamukha yung ating x coordinates, differences ng x coordinates, saka differences ng y coordinates natin, this is a linear function. Okay, next. So, this one, which of the following table of values is an example of linear function? So, dito, kumpleto na yung ating table. So, ngayon, kukunin lang natin yung differences ng bawat isa. So, ito, lagyan natin ng arrow para hindi tayo malito. So, same with this. Ito din, lagyan na din natin. So, again, pagka nag-minus tayo, doon tayo magsisimula sa right. Right papuntang left. 9 minus 7 is 2. 7 minus 5 is 2. 5 minus 3 is 2. 3 minus 1 is 2. Next, doon naman tayo sa y coordinates. 22 minus 18 is 4. 18 minus 14 is 4. 14 minus 10 is 4. And 10 minus 6 is 4. So, magkakamuka, equal yung x coordinates, differences ng x coordinates, saka differences ng y coordinates. So, this is a linear function. And this one, 2 minus 1, we have 1. 1 minus 0 is 1. 0 minus negative 1 is 1. Negative 1 minus negative 2 is 1. Now, 5 minus 2 is 3. 2 minus 1 is 1. 1 minus 2 is... bastos. 1 minus 2 is negative 1. And then 2 minus 5 is negative 3. So, kung makikita nyo, ay hindi na equal yung differences natin sa y coordinates. Kapag ganyan, not linear function. So, yan na yung sa math notebook na ginawa ko, na kinompress ko yung mga lessons from systems of linear inequalities hanggang sa function. Okay, now ito naman yung mga activities na sasagutan. So, from systems of linear inequalities, sa diniscuss ko, relation and function. So, dun sa mga naka-hard copy, dito na mismo magsasagot. Yung mga naka-soft copy, so siguro mag-yellow paper pa rin kayo, then pipicturean nyo. Okay, so for lesson, domain and range of relation, so is rewrite lang yung domain and range of relation. So, madali lang to. Then, dito naman, so for the lesson function, make a green border if the given relation is function and pink or red if it is not. So, kailangan meron kang green color. Kung wala kang pink, red. So, yun lang yung pagpipilian mo. So, ang gagawin ay border lang. So, kung ang given, halimbawa, itong number 1, this is a function kasi isang beses lang siya dumaan sa y-axis or do sa vertical line natin. So, ito ay function. Gagawa ka lang ng border na kulay green. So, ito, boborderan mo lang to ng green. Border lang ang gagawin, na border. Hindi mo kukulayan yung buong graph. Border lang. Ayan.
Okay, ngayon, kung wala kang color pink, kamukha ko, hindi ako nagko-color pink dito, red ang gagamitin ko. O, dito tayo sa number 8 na table. So, we have here x natin ay puro 4. So, di ba pagka magkakamukha yung x natin, may magkamukhang x ay not function na. Hindi na magpa-function yun, abi. Magkamukha na nga eh. Uulitin mo pa ba yung pangalawa sa pangalawang pagkakamali? So, hindi na magpa-function yun. So, lagyan mo siya ng border na red. So, ganyan yung gagawin mo dun sa iba pa. So, there are 30 items for this lesson. So, madali lang naman kaya dinamihan ko. Next is for the linear function. So, ito yung sinob natin kanina. So, ilalagay mo muna dito sa f of x or do sa y yung value. So, substitute mo itong x ng 1, ng 2, ng 3, ng 4, and 5. And then, pagka nakuha mo na yung values ng x, kukunin mo naman ngayon yung coordinates. Differences ng x and y coordinates. Pag nakuha mo na, bibilugan mo ngayon yung LF kung linear function at NL kung hindi linear function yung lalabas. Next is for the lesson independent and dependent variables. So dito, isusulat mo lang yung independent variables at saka yung dependent variables. For lesson domain and range of function, so ito yung domain na at saka range. So, given na siya, hahanapin mo na lang yung graph. Or kaya naman, yung graph, hanapin mo yung domain and range dito sa column A. So, you're just going to write the letter. Sa letter B, you're going to find the domain and range of the following linear function. So, ito, dahil wala namang fraction dito, ako na nagsasabi, lahat ng sagot dito ay all real numbers. So, ang gagawin mo na lang ay isusulat mo siya. Kailangan yung sulat mo ay yung set builder notation. And then, for the systems of linear inequalities, so ito ay mag-graph ka dito. Ayan na, may graph na para madali. So, ibibigay ko ng example yung number 4 para makita nyo kung paano ang gagawin. Okay, dito tayo. I-zoom natin siya ng konti. And then, mag-insert ako ng papel para makita nyo. Ayan. So, dito tayo magsosolve. So, dito we have here y less than x. So, kung titignan natin, ang m natin dito ay 1. Ang b natin ay 0 kasi wala tayong b. So, pag nag-plot tayo ng points, dito ang simula sa 0, 0. Rise tayo ng 1, then rise tayo ng 1 din sa right. And then, ang line na gagamitin ay we're going to use the broken line. So, magawa tayo ng broken line. Ang kapal ng aking pen. And then, hindi tayo pwedeng gumamit ng test point na 0, 0 kasi dumaan tayo, ito yung line natin, ito na yung pinaka-point natin. So, ibahin ko nga yung kulay ng point. So, yung point natin, ito. Ito yung point natin, at saka ito. Yan. Hindi tayo pwedeng gumamit ng test point na 0, 0 kasi yung mismong pinaka-point natin ay doon dumaan sa 0, 0. So, gamit tayo ng ibang test point. So, pwede tayong gumamit ng 0, 1. Ayan. So, sa 0, 1, so y natin, ang y natin ay 1. At ang x natin ay 0. So, 1 is less than 0. So, this is false. At dahil false yan, ito yung 0, 1 natin. Turo ko yung 0, 1. Ito. Nandito yung 0, 1. Ito. 0, 1. Ito. Kailangan yung test point natin, ay yung shade natin, dahil false, hindi dadaan dyan. So, saan tayo mag-shade? Ito tayo mag-shade. Gamit tayo ulit ng yellow. Mas madaling mag-combine ng color. So, dito tayo mag-shade. Ayan. Medyo lagpas-lagpas lang ng konti. Now, doon naman tayo sa isa naman.
dito naman tayo sa 3x plus 2y greater than 4. So, 2y greater than negative 3x plus 4 divided by 2. So, ang y natin ay negative 3 over 2x plus 4 divided by 2 is 2. So, ang m natin ay negative 3 over 2 at ang d natin ay 2. So, kung magpa-plot tayo ng points, buburahin ko na tong yan. Kung magpa-plot tayo ng points ngayon, so, sige, ito na gagamitin ko. So, dito tayo sa 0, 2. Ito. And then, we're going to rise 3 pala, 3. 1, 2, 3. Tapos, run tayo ng 2 sa left. Kasi, negative. At ang ginamit natin ay greater than. So, ang ating boundary line ay also naku, ang kapal-kapal mo naman. Ayan. So, lagay tayong arrowhead. Ngayon, testing point, pwede na tayong gumamit dito ng 0, 0. Kasi hindi naman siya dumaan sa 0, 0. So, 3x plus 2y greater than 4. So, 3 times 0 plus 2 times 0 greater than 4. So, 0 greater than 4. This is false. So, dahil false din siya, dito tayo mag-shade sa kabilang side. So, ang gagamitin ko ay red. So, false dito sa kabila. Ay, naku, ang laki. Ito na lang gamitin ko, red. Yan. So, ito, dito ako mag-shade. Yan. Kung makikita nyo, dinaanan ko yung yellow side. Yan, dyan makikita yung nagpatok. So, ibig sabihin, kung dinaanan ko yan, gawin kong orange para pag naghalo kasi sila, magiging orange. So, yan. So, kung makikita nyo, dito sa may part ng orange, meron ditong IST. So, yung IST, dito nyo siya ilalagay. Dahil number 4 to, lagyan mo sa number 4, IST. So, ganyan yung gagawin nyo din dun sa iba pa. So, 1, 2, 3, 5, and 6 na lang yung sasagutan nyo. Yung solution siguro sa scratch nyo na lang siya gawin. Ang pinakamahalaga dito is yung graph. At saka yung magiging sagot nyo dito sa ilalim. Okay. Kung wala na kayong questions, ito yung pinakalas na sasagutan nyo. Ito. Yung sa what I have learned. So, ito yung lahat na to. Combination na to ng lahat. Ayan. So, dito sa table, sa taas, dito nyo ilalagay yung sagot nyo. And then, may choices naman kayo andito sa baba. Pero, hindi lahat nung nasa choices ay magiging sagot. Meron ditong pwedeng maulit yung sagot. Okay. So, that's it. Kung wala na kayong questions, mainam. And then, if you have questions, you can message me. So, that's all. And then, thank you for watching.